we are waiting for the directive, memorandum directive coming ba from the NHQ, no? Magkakaroon po sila ng command conference pa sa ngayon. Oh, okay. So antayin na lang natin, ma'am, yung particulars ika nga nila. Yes. Okay. Ma'am, we've read about Oplan Davao DDS, Oplan Davao Defense System. Would you tell us more, ma'am? Actually, this is a program of Davao City. It's still being implemented ngayon. It's about security, implementing security dito sa Davao City. Okay. So we expect more checkpoints, ma'am? Anong magiging scenario niyan? Ganun pa rin naman po, yun nga, yung checkpoint, yung police visibility, and yung pagiging presence ng police sa lahat ng mga areas of convergence. Okay. Ma'am, may proposal si Albay Congressman na Joey Salceda tanggalin yung police and NBI clearance. Ano po ang, siguro ma'am personally, your stand on that? Alam mo, napakalaking tulong po ang police at NBI clearance pag-identify ng criminal record. Actually, ito ay mas napakagandang measure na tulong sa ating mga employer, no? Para talagang kung kukuha sila ng empleyado nila, yung tipong malinis talagang record. Kapag tatanggalin niya yung police or national, yung NBI clearance, ay makakasigurado ba sila nung kanilang tinanggap ay talagang walang criminal record? Oo nga. I even heard, ma'am, some suggesting gawin na nating standard yung neuropsychiatric at saka drug test. Dapat. I mean, kung nagkukuha ka ng sa government naman, requirement na yan. Oo. In some private, talagang nire-require din ng neuro and psychiatric test. Ayun. Oo. Ma'am, let me wrap up. Tanong ko lang, ma'am, ang pinaka-latest update po natin sa mga nangyaring krimen, yung nakawatan sa Trading Boulevard, etc. Ano hong latest natin, ma'am? Yung mga yan po ay ang directive ng aming regional director ay to solve it. Definitely, no. Na po ngayon, nakatutok na po ang ating mga kapulisan sa mga insidente na yan, especially dito sa, not only in Davao City, but in all province na may mga medyo hindi magandang incidente like shooting incident and robbery incident. No, I understand, ma'am. Murag doon na tayo focus on rape incidents din, ma'am. Tama ba ako? Is that yes. directive? Medyo mataas po ang record ng rape dito, kaya po talaga nakikipag-coordinate po tayo sa lahat ng mga concerned agencies na matulungan o ma-address ano pa talaga ang naging dahilan at bakit mataas po ang mga insidente ng rape dito sa Davao region. Okay. Ma'am, any final announcement you'd like to tell us? Baka meron po. Sa ngayon po, siyempre dahil kakaupo lang po ng aming Chief PNP, siyempre nananawagan kami sa Davao Region na suportahan po ang bagong pamunuan ng Philippine National Police. Okay. And of course, dito sa PRO 11.